Super dako ka siya, guys. Big. Ah! So, lamig ka siya, guys. And this one, ah! Super hot. Ano siya, guys, oh. Hello, everyone! Welcome back or welcome to my channel. So, guys, kay naabot na migikan sa bukid. So, mga ni ani. Super dako ka siya, guys. Then, apa din, kanin siya pinakadako. Super big. Ah! So, lamig ka siya, guys. And this one, ah! Super hot. Ano siya, guys, oh. Sindagan kayo. Kaya ako magulang, guys. Nanda mas sa anis. So, iyamin sige kipaka-undure. Mintras na pamidra sa probinsya. Ngayon, lamig ka siya, guys. Kaya, luno siya. Luno siya nga, kuan, pasayan. So, kambok, siya. Super lamig. Sa matag na ay, tuyo. Kambok yun. Kambok yun. Kali balikan niya ni screen mo. Toklang ka ba no? Kasi kung toklang ba no? Alam, noklang si Jiboy mo. Noklang ka ba? Si partner niya ba? Dako kayo. Asa rin man ka? Mobile Legend ra? Mobile Legend ang mobile. Tawagan rin ka. Ha? O, abot ang mga pohon. Ngayon, tambukas mo. Asa ka itong mapalo, Demi? Asa mo may number? Kaya ganina. Silingan, loda na mo. Silingan, boy. Kaya ganina, daga kami gikaon dito sa bukid. So, it's time to eat the rice. So, mag-rice sa sabi ko kayo. So, mag-rice sa sabi ko, guys. Lagi gutom ko. Hindi ko, guys. So, atong background kay tangkas manok. Kahoy. Mga atong background kay, of course, nga ata diri sa probinsya. So, dito kayo naman mag-inarte. Wapa kami ka na micro ko magagubkop yan. Ayaw pa hambog dire. So, ito hambog. Dito ka na mag-inarte. Yeah, Kung saan na sa probinsya, kung saan makaonsol na sa probinsya. Sabok? Yeah. Oh, sabok ko. So, atong kaunon kay. Basta di lang sa makahilong. Wala na green? Lumot. Lamot mo na lumot. So, lamit kayo. Pait mo. Tambok mo lang. Sila kaon, so, Lumot gila. hindi ka pwede maniwang. Eat more, hindi ka sir. More? Kanya ko kanina. Anak, binili o sin vlog-vlog. Eat more. Allah. Allah. Oh, tayo kaya ko. Kung sa'yo pa, mga nanihapon namin. Lamig kayo sudan. Kaya magkulong ko sa'yo kay kapoy ko. Kapoy hike. Anak. Tuk, anak ko. Ako di isa ka lang yun, isa ka plato. Wala siya akong kikaon kaya. Bigutom ko eh. Ba? Ako mga kauban diri eh.
Patak oras ako na magkaon. No? Ayaw patak minuto. Gumit kayo siya kaya gusto ko. Ano po? Ito sobra po. Gaka pas palil dia. Kaya? Mama nih kayak om dito na. Dabaw di ba mga ano? Dabaw? Ay, mangura. Ano gitu? Kita dun lang magpusa ang mga Na? Usa na magtulog boy. Usa na magtulog tanan. Ano ba? A few moments later. Hello everyone, mga unta ninyo kay Ami sinogvang baboy. Chicken. Sa gani adobo. Native chicken adobaw. Dayon Gabaw. organic na suka. Ina po, dapat may batang gwapo. Pakita rin ni Boy. Alin po ito? Lami, napo si segundang boy tapang. Alin po? A few moments later. So muna guys, thank you so much for watching. Kay dire ra nako i-end ang akong vlog, and don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-notify kayo every time na may new upload ako. So, thank you so much guys.
And God bless you everyone. And see you by the next vlog. And stay happy and stay pray. So bye for now everyone. See you on my next vlog. Bye-bye.